Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Hello mga tugangs, good morning and welcome back to my channel. Ngayon mga tugangs ay andito ako ngayon sa Karamuan, Camarines Sur. Meron kasi kaming charity work na pupuntahan. Kasama ko ngayon ang mga owners ng Dubs Chicken House. Ngayon sinama nila ako dito sa kanilang event para i-vlog ko na rin yung activity nila. So samahan nyo ako at sana mag-enjoy kayo dito sa pagpunta namin sa Karamuan. May goto po. Dito kami ngayon sa Karamuan para lang magkinala. Wala, masarap pa. At front yard, kinalasan. Barangay ka. Pangulili sa Karamuan. Time check is 12:32 ng tanghali. Ngayon nandito pa rin kami sa bahay nila Sir Roy. Nagpapahinga lang sila. Si Abby at si Sir Roy nagpapahinga din. Ito yung bahay ni sila Sir Roy. Yan. Ito yung pangatlong bahay na daw to nila Sir Roy. Tapos may bahay pa daw sila doon. Yung pangalawa saka yung una doon may puno. Ito daw lupa nila aabutin ng mga 7 hectares. Ganon sila kalaki. Ganong kalaki yung lupa nila dito sa Karamuan. Sobrang presko dito. Mahangin. Dami ng puno. Sobrang ganda dito. Sarap nga mag-tent dito, mag-camping. Kung abutin kami ng gabi dito at dito matutulog, I think dyan ako matutulog. Dyan ata ako maglalagay ng tent. Ayun, time check is 1:32 PM. Ngayon lang nakapag-decide na kung saan pupunta ng lugar. Hindi na sila pupunta yung mga beneficiary ng mga chicken. Pupunta na lang kami doon sa isang lugar para doon na lang kami mamigay ng chicken. So, why didn't I know from the very start? Oh, you left me here just to fall apart. If I wrote you a letter, would I have a chance? explain mo naman sa mga viewers bakit andito tayo sa bahay na to. Ano bang ginawa natin? Meron po tayong meron isang samahan, yung pinsan ko, na tulong sa mga elders, yung mga na members ng group na nasalihan nila, which is most of them is family. So, yung nabigay yung si Ate ng 40 chicken, actually 40 chicken dito sa Karamuan, sa mga relatives, members. So, lahat ng member na nandito, binigyan ng chicken. So, after nito, sir, saan na tayo pupunta?
Meron pa tayong isang, I think dalawa pang family na dadaanan para ibigay yung So kanila. ngayon, ang location natin, nasaan tayo? Nasa Binanuahan tayo. Binanuahan, Karamo. Karamo. Mamaya ng mga tugang pupunta pa tayo dun sa ibang family members or relative nila, Sir Roy. Mamaya ulit. So, nakompleto na namin yung bigyan ng mga chicken. Hindi ko lang alam kung saan kami pupunta after nito. May natitira pang 3 na chicken dito. Ang kwento-kwento lang, pulutan daw. Hindi ko lang alam kung matutuloy yung pulutan na to. Pero, well recommended tong Dove's chicken na to. Lalo na sa mga taga Naga City, sana i-try nyo tong Dove's chicken na to, na grilled chicken, kasi talagang masarap talaga. Well recommended ko. Ito yung public market ng Karamuan. Public market ng Karamuan. Dito lahat ng tindahan kumbaga yung center. Pero sa bayan, meron pa rin. Pero ito yung pinaka Ito yung public market. Yes. Na Tara, tingin tayo sa sige. pa tayo para sa market. So wala pa mga wala pa. Swimming muna tayo. Swimming ba tayo ngayon? Yeah. Swimming tayo, yes. Dito tayo ngayon sa Bulangbugang. Hindi ko alam kung ano, resort ata to or something. Pero pupuntahan natin. Sir, ano to? Ito, ano ba tong Bulangbugang na to? Ano ba to? In-depth siya na cave na water source. Meron dyan lagusan, tapos may tubig. So siguro mga 20 meters papasok. Ano to? Private property to ng ano? Private property. Simple lang siya. Private property pala to ng mga relative ni Sir Roy. Mga Beltran ata I think. Pero ang ganda dito. Maliit lang siya. Pero ngayon kasing tag-ulan, medyo greeny siya, medyo malabo ng konti. Pero sabi ni Sir Roy, pag hindi daw tag-ulan, bluish daw yung color nito. So maghahanap ako ng picture, sample picture nitong itong ano na to, swimming na to. Ganda ng kibo. Ang problema, hindi ako makapunta dyan kasi hindi ako marunong lumangoy mga tugangs. Dito sa park na yan, yung entrance talagang malalim na. So hindi ko alam kung makakapasok ako. Pero ang ganda kasi makikita mo yung green. Ma-enjoy mo yung place. So doon sa mga nasa Bicol, baka gusto niyo pumunta dito. Ilalagay ko na lang yung description, yung dito sa screen kung merong FB page or merong instruction or description o Google Maps. Ilalagay ko na lang dyan sa screen para puntahan nyo dito. Maganda talaga, promise.
Simple lang, simple lang, maliit lang yung place, pero Nasa barangay Paningman tayo, Sir Boom. Paningman. Ngayon, yung weather kasi ngayon, medyo harsh. Dahil, yun nga, meron bad weather the past few days. At pa rin tayo nung weather na yun. Ngayon, dito ganito, malinis to. Normally, malinis to. Kita sa completely water. Kita mo naman yun. Yun na yung guta, yung part na yun. ito. Yung guta. Yan si guta. Yung paganyan na yan. Ayan, yung malaking, yan ang Guta Beach. Yung tinatawag na Guta Village Resort. Yun yung kayo, Ano naman, ang pinakasikat na dito, na island yan, yung Patukan Beach na yan. Yan yung may milk fish sa, tawag yan? Yung tawag doon, Agum? Yung may, parang may siya, may lagoon. May lagoon sa gitna ng island. Meron siyang malaking fish na bangus, milk fish. Pero sa tumawid sana, nasa ang lakas ng alon. Yan talaga, white sand. Hindi ganda. Ano tong mga ganito kung bakit? Ano yan? Seaweeds. Ito seaweeds to? Seaweeds yan. Siyempre, magalaw yung ilalim ng alon, ng dagat. Iniibabaw niya. Ano niya, linilinis niya. Tapos after ng ganito, ibabalik nila yan sa dagat. Ano lang nila, i-step nila ng Papalik lang din nila. sarap sana dito. Sarap po. Ganda kasi mga... Nakakagabi ka ba? Pumunta ka? Saan? Dito? Hindi. Parang ang natatandaan, parang pumunta ako dito. Tapos, Nag-swim lang kami pero matagal. Tapos may pinuntahan lang kami sa Malda na natutulugan. Maniman dito sa Maniman. Oo, parang dito din. So nakita mo na mas maganda yung lugar kasi ganito. Oo, pero 10 years ago ata yun. 10 years, wala pang gano'n. Meron ng turista ng time na yun. 10 years ago lang yun mga ganun. Pero hindi pa ganito ang sobrang dami ng boat, sobrang dami ng... Oo, dami na nga. Oo, dami na. So, nakabili kami doon sa bahay nila Sir Roy. After nung doon sa beach na pinunta namin, hindi na kami naligo. Tinignan na namin yung place and then bumalik na kami dito. So, mamaya-maya, ewan ko lang kung uuwi kami or magre-ready lang ata kami ng dinner. Mamaya ulit. Ayun mga tugang, sa time check is 6:10 in the evening. Nag-set na ako ng tent ko. Pero dito kasi ako matutulog sa may kubo area. Yan. Kasi ayoko kasing matulog dun sa loob ng bahay ni na Sir Roy dahil sa ang lakas kong humilik. Nakakahiya. So, yan, nandito ako sa kubo. Ayan, may dala akong ring light. Kasi ganito nga, pag may sinushoot akong ganitong vlog na madilim, so hindi kaya ng action camera. Kaya yan. So, actually binigay ito ng kapatid ko, ng sister ko, si Ate Joy. Itong tent na to ay pang single person lang. So, yan siya. Ewan ko kung nakikita niya, pero pang single bed lang yan. Pang single person lang siya. So, eksakto yan dito. So, para yung kahoy na yung bench ng kubo, parang sinukat talaga dito sa sinukat sa tent na to. Kaya yan, sobrang saya. So, matutulog ako dito. At, yan, magdi-dinner pa kami, tapos magkikwentuhan pa. So mga tugang, gising lang namin at nakapag-breakfast na kami. At ngayon, nakapagligpit na ako ng mga gamit ko. At ngayon, maliligo na kasi alis na kami. So, hindi na kami papaabot ng lunchtime. So, nagre-ready na si Sir Roy, ako, si Abby, para sa pag-alis namin dito sa Karamuan, papuntang Naga City. So, mamaya ulit mga tugang. So yun, alis na kami mga tugang.
Nagpapaalam na lang kami. So yun, balik na kami ng Naga, pero may dadaanan pa kaming mga bagay na bibili ni Sir Roy. Bibilin pa siya ng mga uling dito para dun sa business nilang Dubs Chicken House. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Andito tayo ngayon sa Barangay Gihalo, dito sa Karamuan. Di ko alam kung anong gagawin namin dito. Pero sabi ni Sir Roy, anong sabi mo Sir Roy kanina? Pakikiano? Kain tayo. Makikain daw kami. Kapal na mukha, no? Pero andito kami, di ko alam kung bakit. Yun. Pero pauwi na talaga kami. Dumaan lang dito, di ko alam kung ano ang dahilan kung bakit pupunta dito. Dito kami ngayon sa coastal area ng Karamuan. 10 years ago ata, nakarating na ako dito, pumunta ako dito sa Karamuan. Ito yung sinakyan namin, pabalik ng Naga. Ayan. So sir, nasaan tayo ngayon? Nasa ano tayo ngayon? Maangas. Oh, Maangas. Maangas. Maangas, ano to? Barangay. Barangay Maangas. Talagang Yun yung ano, tinatawag nilang Rose Island. Rose Island ito. So doon tayo sa tapat yan dati kanina. Nandun tayo kanina doon. Doon sa part na yun. Yun yung road na yun. Oo. Doon tayo kanina. Ayun yung mismong Karamuan. Hindi, yung Karamuan is doon pa. Nakita Doon, dulo na yun. Likod pa nun. Lipod pa nun. So all the way, andun tayo galing. Malayo na talaga. Okay. Kasi to, ganda ng ano, ng view guys. To, ganda. Kita mo dito yung overviewing ng ano, ng Mayon. Kaso ngayon medyo cloudy. Cloudy siya. Oo, yung cloudy siya. Hindi yung Mayon. Sa part na yun. Part na yun, ito. So, dun, mga tugangs, kung doon sa mga viewers na hindi pa nakakaalam, si Sir Roy is from Karamuan talaga. Siya talaga is native from Karamuan. So, kabisado niya talaga yung lugar. Saka yung mga magagandang location dito sa Kamarin Resort, dito sa, lalo na dito malapit sa Karamuan. So, talagang enjoy talaga yung trip namin. Kahit medyo malayo, go lang talaga. Yan. Pauwi na po kami ng Naga and then doon na lang yung sunod na update po. So yun mga tugangs ay nandito na kami sa Naga at nakarating na din kami sa bahay nila Sir Roy, pero babalik siya ngayon sa Dubs Chicken House. So ngayon magpapaalam na ako at sana na-enjoy niyo yung vlog namin na Sir Roy, kasama ko si Sir Roy at si Abby sa pagpunta ng Karamuan. So Sir Roy, yan, papaalam na tayo. Yan. Sa mga susunod kong possible na travel vlogs. Yan. Yan, abangan na natin. May mga plans kami ni Sir Roy na mag-travel vlog. So, abangan niyo yan mga tugangs. At sana ma-excite kayo doon sa mga gagawin na travel vlogs na namin dito sa Naga City, sa Bicol region. So, thank you very much ulit mga tugangs at salamat sa nakaabot dito sa video na to. At please like and share po and subscribe to my channel, Ditugangs Vlog. At soon kay Sir Roy, magkakaroon na din siya ng YouTube channel. So thank you very much po. Always remember, God is good all the time. See you on my next vlog.